Welcome to Casa Peregrine! San Mateo, Rizal! So dahil nandito na kami, dahil nagugutom na yung isa, kakain muna! Kakain na muna kami! Mas malaglag ka, no? So guys, kakain na muna tayo kasi nagugutom na ako. Ito yung menu nila. Fancy bulalo. Pinakit na blue ito. Hello. Yung kamyaw. So yun guys, nandito kami ngayon sa Tokto. Nakikita nyo naman sobrang hangin ngayon. Tapos very green. Tignan nyo yung background. Ayun o, ang ganda. Sobrang saya, sarap sa feeling siguro mag-relax dito. Ang saya. Gusto ko mag-relax na lang dito. Tapos parang sarap matulog. Oo. Patayo ka ng bahay. Oo, dito sa Antipolo. Ayun, dito. Siguro kasi bawal na standby. So, bawal na dito guys mag-standby, sabi daw. Pero mag-stay kami. Magkaiba naman yung standby sa stay. Bawal ka tumambay sa, yung stay? Manatili. So, magkaiba yung tambay sa manatili. So, mananatili muna kami. Pero ito. Ano naman nakita? Na-lake pala yan. Lake yan, di ba? Yes. Yan. Ganda yun, no? Ay, hindi kita. Sobrang naisipan lang. Oo, ganun lang. Sobrang hangin. Hindi napapaligiran ka ng mga puno, environment, hindi ko lang sinong nila. Parang Antipolo talaga yung parang want to place if you want to, parang relax. Unwind. Ang Antipolo talaga very accessible na pwede mo puntahan, mabilis lang, saka very convenient kasi meron ng LRT. Yes, mas napapabilis yung mo traffic mo. Pag gusto mo pumunta dito, if you want na pumunta dito, ganyan. Mabilis lang, parang LRT lang, LRT 1 and LRT 2, Antipolo lang. Be ready lang talaga sa expenses sa budgeting. In case. Pero if ka naman, working student, or may work ka na, or college ka naman, pag college ka kasi student ka, siyempre, paano na budget ka lang. So, kailangan parang planado mo lahat ng expenses mo. Then, pag work ka naman, then, punta ka dito, gabi. Chill ka lang. Yes, parang ka lang. Ano yung tawag nila? Reset. Reset. Reset ka lang sa mga bagay-bagay na nangyayari. Ito pala guys, isa rin pala dito sa kaya masasabi mong relaxing. Nakaka-relax talaga dito sa casa is dahil hindi ko makakapag-internet talaga kasi wala ditong signal. Like, be ready na lang kung ikaw yung tipong tao na hindi mo kaya. Be ready na lang kung ikaw yung tipong tao na hindi mo kaya mabuhay na walang internet. Yes. Wala talaga. Off ka talaga sa lahat. Open screen ka talaga sa lahat. Wala talaga yung signal. But at the same time, advantage din naman yun para magkaroon kayo ng bandwidth. Lilipat kami dito. Kasi may tao dun sa kabila. Sa pinagtambayan namin. Ba't dito mag-ano? Mag-sunset? Mambay. Kayo ay magkakaroon na naman ng video for today. Tapos, sobrang tirik ng araw, pero sobrang hangin. Nasaan yung hangin? Iparamdam mo! Mihan! Ang hangin! Ngayon mo ako parang Ang ganda ng view dito. Sobrang green niya. Tapos sila nakaupo. Ayan. Yan yung ito rin nag-chill lang. Yeah. Pagkatapos ng sobrang stressful day, tapos ang dami nangyari, nakaupo lang talaga sila. Parang it's a best gift that you can give to yourself. Pero before nangyari yan, ang daming mga nangyari muna. Ang daming struggles and everything na pangyayari bago dito. Eto mo, nasa-stress na siya. Patingin ng stress. Balak ay pahinga pero siya ay nasa-stress na agad. Na-stress sa kanyang iPad. Kasi, eto walang tulog. Walang tulog. Ito, walang tulog.
Ito, may tulog. May tulog, pero mukhang walang tulog. Ito yung literal na pinapangarap mong mag-chill lang. First time pa naman sa Antipolo. Pangarap ko, parang magkabahay sa mga tabi lang ng nature. Pero matirik yung daan. Tarek ang daan. Payag ka pero matirik yung daan. Matarek. Matarik. Iba talaga kung ang ano neto eh. Matirek. Nagtirek. Nagtirek. Sasakyan. Okay! Channel accept. Sabi niya kay kuya kanina. Ano yung sabi niya kay kuya? May sinabi siya kay kuya. Ay, Wala. alalahanin ko yun. Okay na guys. Parang Next channel, ABS-CBN. Let's go! tayo, ayun, flatter. Sabi niya sa flatter ko. Masaya nga sila. Sabi ni kuya, Okay, ako na purong papatuloy ng vlog ngayon. So, question and answer with myself na lang. kinakuwil ko ng aking mga kaibigan. Wala na akong kasama ngayon. Bahala na kayo. Hindi lang talaga nag-start. Oo. So, isa yun sa dapat i-search muna before pumunta. Kasi mali mo, may renovation na nagaganap. Tapos punta ka. Yung parang yung expected mo, parang hindi pasok doon sa pinaka-expected. Hindi talaga ang unexpected. Wala tayong Wala tayo. Talagang etong araw Pero na ang pinaka-ano naman dyan, pinaka-bayad din is yung magandang view naman. At saka magandang weather. Kasi pag nag-ano ka sa Las Piñas sa Maynila, pag tumambay ka lang dito sa labas, pawis-pawis talaga. Hindi naman ako marami. Masarap-sarap. Gusto tayo dito lang. Sabay ka lang dito. Sarap sa mga natin. tayo. Ano ba yung Masin ba yun? Yung station yun? Diba may Ay, ano yung process? Okay. Dr. Santos. Parang naas lang yung Andox. Dr. Santos, Pitex. Ano yung sabi natin? Pinakauna na. Iya station. Pag doon ka sasakay. Oo, baka saan? Darating yung tapos, dito ka LRT Pumer, dito ka overpass diretso. At ikaw lang nakalas na. Huwag ka malakandaan, diretso ka lang natin overpass doon. Then, Antipolo ka na doon. Pag sa Antipolo ka naman, hindi ka mag-terminal pagbaba ng terminal. Ayan, sa likod-likod siya. So, mamaya na isa. Oo, isa. Pupunta ka dito sa... Ano kasi yung punto? Kasi kayo. Uy, ano nga ba yung hindi ka driver? Ako ba dito yung driver? Pero makaisip. Ayan lang, sa So, saan naman tayo ngayon? Let's go. Bababa ulit tayo. Okay, dahan-dahan lang. Sobrang taas ng araw ngayon. So, against the light siya. But, yun. That's fine. Yan. Magta-try na tayo ng hoy. Ayun na! Pwede ba yan? Kahit ano? Hindi ka naman bata. Oo. Nandito kami ngayon sa playground. Maglalaro kami. Pero syempre, part naman to ng fun. Ayun po yan. Okay. Tignan nyo ang ginagawa nila. Tapos ano to? Wala. Yung nanduyan, wala. Ayaw kay Casey. Hindi yan duyan. Ayoko. Hindi yan duyan. Magkano ako? Ito sa slide. Hindi ko na ng slide. Ay! Sobrang dulas pala, nakakatakot. Hindi ako slide. Hindi slide. Katayin tayo sa slide. Bigyan mo din siya. So, nandito na kami ngayon sa Cloud9. Punta na kami sa Cloud9. Nandito na talaga tayo sa Cloud9. Tara na. Punta na tayo. Pasok na kami sa loob. Di pa akyat to eh. Ayun. Oh, ito na siya. Mag-a-avail na kami ng ticket. Tignan natin kung magkano siya. Tatlo po. Go. Ako muna. Yeah. Tapos balik ulit tayo dito. Pwede tayo balik-balik. Bawal yata. Isang ticket naman. Ano natin eh. Pwede mo ba mabilis? Ah! Alay! Ang alog! Wait lang, isang kamay lang kasi nakahawak sa akin.
picture? Oo. Ay, ganun na lang. Hi guys! Try nyo to. Tingin ka na! Hi ka, hi! Hi! Hi guys! Dito na tayo, napakainit. Go, Kay! Ang init. Kaya nga. Ay, sana naman kami dito. Kaya naman kami. Kasi, yun nga, hinihingal kami sa pag-upload na yun. Sabi dito, 10 minutes lang daw yung pwedeng break. Gagawin namin 11 minutes. 30 minutes. Ayun. Saan? Siguro, siguro kasi kapag marami nag-try, oo. Wala namang kaano tao. Ito yung last art gallery. Saan? Ano yung ibig sabihin na lang kita nila? Touch me now. Yes! May unggoy dito eh. Diyan. Where? Oo. Nakakulong mo na? May uwi daw dito. Ay, wala na. Diyan yun. Sa gitna. Dito gitna. Na-enjoy namin! Sige naman siya kahit pa paano. Kahit more on sightseeing siya, nature trip siya. Yung leisure namin is kahit pangbata lang, naging playground lang siya, is at least kahit pa paano, nahil naman namin yung inner child namin, di ba? Ikaw muna naman sasabi mo nung naglaro ka nun sa playground ulit. First time ko ulit, parang ang pinaka last laro ko, parang 10 years old pa ako ganun. Parang it's a new experience ulit siya sa akin. Nakakamiss maging bata ulit. Oo. Lalo na yung ngayon na dati gustong-gusto mo agad lumaki agad. Tapos ngayon na malaki ka na, gusto mo ulit maging bata kasi stressful pala pag adulthood na. Ikaw, Liza, ano masasabi? Parang bumalik ako sa pagkabata kasi syempre, di ba, ngayon ka na lang ulit nakapag-slide. Hindi ko Yun. Pakita ka muna. Coaching nga sila. So guys, it's a wrap! Natapos rin namin yung agenda namin for today's trip! Yay! Sobrang saya namin at sobrang na-enjoy. Wait lang! Parang palubog na yung araw. Anong oras na, Lisa? 5 na. It means, uwi na! Yung Peter, Flatten. Oh, wag na! Ay, sige, ano ba tayo? Ah, sige. ang gutom na gutom. Kasi wala pa akong kain. At ang inaantok. Iba't ibang mood. Hilain mo! Hilain mo! The safety handrails, reminding all passengers